rejoice and be glad in it. Amen po? Amen. So praise God po kasi another day, another opportunity, another privilege po para magsama-sama po tayo na magpuri at magpasalamat sa Panginoon at syempre para po magpalakasan. So ngayon po, let us prepare our heart. Maaari po bang tumayo na po ang lahat para po sa ating opening song. Tinatawagan ko po ang ating music team at susundan po ng ating opening prayer. Amen. Tayo po natin tumayo at let us all sing a song for God. Yes, Lord. Thank you, Father. There's no other one
thank you, Holy Spirit, O God. We welcome you, Lord, right now, O God, in this place, Panginoon. Maghari ka, Panginoon, as we worship you, Lord, Father. Manguna, Panginoon, ang iyong kalooban, O God. Hallelujah, Lord. We praise you for your goodness, Panginoon, for the abundant life, O God, na pinagkalob mo sa amin, O God. We thank you sa kaligtasan, O God, sa protection, Panginoon, na pinagkalob mo sa bawat isa sa amin, O God. As we worship you, Lord, right now, right here, Panginoon, na mararanasan namin at may experience namin, Panginoon, ang pagmamahal mo na hindi namin ma-experience kailanman dito sa mundo ito, Lord Father. Ikaw, Panginoon, ang tanging kailangan namin, ang siyang magpupuno, Panginoon, sa kakulangan ng aming buhay, Father. We thank you, Lord God. We praise you, Panginoon. We're rejoicing, Panginoon, sapagkat this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it, Father. We thank you, Lord, sa kaligtasan ng bawat isa sa amin na narito, Lord. We pray din po also sa mga tao po na papunta pa lamang po sa place na to, Lord. Gabayan niyo po sila, Panginoon. Touch their heart, Father. Even, Panginoon, sa mga tao, Lord, na hindi po makaka-attend, Father, ngayong araw na to, Lord. Bless them, Panginoon. Remind them, Father, sa word mo, Panginoon, na kailanman hindi magmamaliw, O God, ang iyong pag-ibig, Panginoon, na hindi kailanman ay mananaig, Panginoon, ang kabutihan mo, Father. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Lord, sa word mo, Panginoon. We worship you, Lord. We give you all the praise, all the honor, all the glory, all the blessings. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Buksan po natin ang ating Bible sa Proverbs 3, verse 1. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For let of days and long life and peace shall they add to thee. Let not mercy, the truth forsake thee. Blend them about thy needs. Write them upon the table of thine heart. So shall thee find favor and good understanding in the sight of God and man. Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct their path. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord, and depart from evil. It shall be health to thy navel, and marrow to thy bones. Honor the Lord with thy substance, and with the first fruit of all the increase. So shall the barns be filled with plenty, and they presses, and the pours out the new wine. My son, despise not the chastening of the Lord, neither be weary of his correction. For who the Lord love and correct him, even as a father the son in whom he delighted. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. But the merchandise of it is better than the merchandise of silver and jade, therefore thereof than fine gold. She's more precious than rubies, and all things that can desire are not to be compared unto her. Let of days is in her right hand, and in her left hand rest and honor. Her ways and ways of plainness, and all her path and are peace. She is tree of life to them that lay hold upon her, and happy is everyone that retaineth her. The Lord by wisdom hath founded the earth, by understanding hath established the heaven. By his knowledge the depths are broken up, and the clouds drop down the dew. My son, let them depart from thee eyes. Keep sound wisdom and discretion. So shall thee be life unto thy soul, and grace to my neck. Then shall do walk in the way safely, and thy foot shall not stumble. When thou liest down, thou shalt not be afraid.
Ye thou shalt lie down, and they keep shall be sweet. Be not afraid of sudden fear, neither of the dissolution of the wicked, then it come. For the Lord shall be thy confidence, and shall keep thy foot from being taken. Withhold not good from them to whom it is due he when it is in the power of thy hand to do it. Say not unto thy neighbor, go and come again, and tomorrow I will give when thou hast it daily. Devise not evil against thy neighbor, sing he dwelleth securely by thee. Serve not with a man without case if he have done then to harm. Nay, do not the oppressor, and cause none of his way. For the forward is abomination to the Lord, but his secret is with the righteous. The curse of the Lord is in the house of the weak, but he blessed the habitation of just. Surely he cerneth, but the give grace unto the lowly. The ways shall inherit glory, but shame shall be the promotion of fools. Purihin po natin sa ito, Purihin po natin ang salita ng ating Panginoon. Ngayon naman po, ito na po yung pinakahihintay natin. Ayan, so now let us prepare our hearts, our minds for the message for today po sa pamamagitan po ng ating senior pastor, Pastor Roland Santiago. Purihin po natin ang Panginoon sa pamamagitan ni Pastor. Palakpakan naman po natin ang Diyos. Amen. Ngayon lang narinig yun. Ang alam nila yung fiesta ng mga bayan-bayan at saka mga holiday sa Pilipinas, di ba? Okay. Magbigay ako ng konti ng background. Lord, thank you God for your understanding. Open our eyes, our hearts for this. Okay. So, the Lord's Feast or God's appointed times. Bakit importante ito at dapat nating pag-aralan? Okay, so una sa lahat, so good morning sa lahat ng nakikinig online, sa lahat ng mga sumasabay na church services or medyo delayed broadcast kasi may nadidelay yung iba, ipi-play nila. Yung mga nasa ibang bansa, dapat alam natin yung mga naka-online na nakabantay ngayon, no? At ginigreet natin sila, di ba? Yung iba naman ay late na manood kasi iba yung timeline nila doon. I mean, araw sa atin, gabi, kaya siguro paggising nila sa kanila manonood. But in a way, the Word of God is very fresh. Amen ba? Okay. So, una sa lahat, ang ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, pag pinag-aralan mo yan, ang tagapagligtas natin ay Jew. Ang Bible ay Hebrew Bible. Meaning ng Hebrew, lahat ng author dyan at naisulat yan sa Hebrew. Ang mga disciples ay mga Jew. Tama? Ang setting almost sa Middle East nagsimula sa Israel. Di ba? Okay. Hanggang ngayon, sikat ang Israel dahil mayroong false narrative ang kaaway. Di ba? Against the nation of Israel. Depende sa iyong napapanood. Pag ikaw mahilig mag-click ng anti-Israel, yung Facebook, bubumbahin ka ng news against Israel. Pag ikaw ay lover of Israel,
At ang kiniklik mo ay tungkol sa bansang Israel, paano nila, they have the right to defend themselves. Alright? At ang pinag-uusapan ay tungkol sa paano gumagawa ng, pag sinabing false narrative, yung maling kwento against Israel, at ini-expose yun, at ang nagsasalita mismo, actually, mga ambassador, pag ang lover of Israel ka, yung tinatawag na algorithm. Have you heard that? Okay, algorithm. Nababasa ng Facebook algorithm or yung mga kiniklik ninyong apps, yung gusto mo na imarites. Kaya yun din ang bubumbahin ka niya tungkol sa Israel din. Na yung ginagawa ng Israel, yung tama yung ginagawa niya. So, ito ay labanan ng social media actually, no? For those who don't understand. Yung mga hindi naman mahilig sa istorya na nangyayari, current events and history, mas hindi kayo may stress, di ba? Pero pag sakali man na hindi mo maiwasan ang cellphone at may lumilitaw, be sure in your heart na you are a lover of Israel. Yan lang. I'm a supporter of Israel. Amen? Praise God. Kahit anong false narrative ang gawin ng kaaway, okay, ng Israel ay, alam nyo, mga kasinungalingan yun, stage yung mga sinasabi nila. They cannot prove it in a general assembly. Puro social media lang yan. Pero pagdating sa United Nations, tahimik ang mga yun. Yung mga drama nila na parang sila ang, yung mga pa-victim effect, sila na yung terrorist. Pag binira sila ng, there is, we call the law of reciprocation. Sa gera, ito, anong difference ng gera sa Israel ngayon at saka terrorism? Para alam natin, pag walang gera, walang idineclare na gera, at pumasok ang grupo ng tao sa isang lugar at pinagpapatay ang mga tao sa bansa na yon, October 7, remember? Okay, terrorism yon. After the terrorism, nag-declare ng war. Iba naman yon. Iba ang terrorism, iba ang war. Pag nag-declare ng war, gira yon. Meron talagang casualty. Kaya yung mga mahilig sa world history, yung nangyari sa panahon ng Nazi Germany, right? Maraming namatay dyan na mga civilian, pero walang nag-question hanggang ngayon. Meron man, pero hindi rin nagiging kuan. Why? Merong casualty. So, bakit target ang Israel? Kasi ang Israel ay isa sa mga major sign ng end times. Pag may nakasulat dyan na pag nakita nyo na ang Israel ay napapaligiran na ng mga bansa. Napapaligiran, ibig sabihin, gustong sakupin, right? Gustong tanggalin, irisin, then yan ay sign na we are in the last days. Kaya yung current events natin ngayon ay nagpapatunay, right, na malapit na ang wakas. We are in the last of the last days. Okay? Kasi ang last days ay nagsimula nung bumaba ang Holy Spirit sa Pentecost. Yun ang start ng last days. Paano mo alam, Pastor? Di ba sinabi nung nag-speak in tongues yung mga tao, yung mga mananampalataya, while they are waiting doon sa upper room, sa Book of Acts, Acts 1:8, ipina-explain, ano ang nangyayaring ito? At sabi ni Apostle Peter, sumagot, this is what was written in the book of Joel. This was what was written in the book of Joel, that in the last days, ito yung Acts 1:8, and you shall receive power. Pero ituloy mo yan, okay, hanapin mo yung, and this was what was written in the book of Joel, that in the last days, right, masundan mo, that in the last days, ano mangyayari? Your sons and your daughters, yung keyword, will prophesy. So,
yung word na prophesy doon ay preach or declare the word of God. So, sons and daughters, hindi lamang sons, hindi lamang lalaki ang pwedeng mag-preach, pwede ang babae. Amen. So, your sons and your daughters will prophesy. So, we are in the last days. But, yung last of the last days, itong panahon natin. Kasi yun yung first of the beginning of the last days. So, itong panahon natin ngayon ay last of the last days. Amen. Why is it important na ma-discern natin ang times? Okay? Bakit importante na tayo ay ma-discern or maramdaman na itong mga bagay na ito, hindi pinag-uusapan ito sa mundo. Hindi ito pinag-uusapan sa social media. Masyado. Hindi ito doon content lang talaga. Ang daming content. Pero yung talagang honest talk at saka research sa Word of God, hindi masyado. Hindi rin ito pinag-uusapan, alright, of course, sa United Nations. Pero maybe, they are considering, kahit hindi nila pinag-uusapan, actually, they are fulfilling the prophecy. Kasama sila doon. Hindi rin ito pinag-uusapan sa college or sa, sa masteral pwede. Kasi, na-topic namin ito. Pero, they fall short, meaning kulang ang alam nila dahil hindi naman sila nagbabasa ng Bible. Alright. So, ito ay pinag-uusapan sa mga churches. So, hindi lahat ng churches, ha? Sa mga churches, alright, na concerned talaga sila sa creation, paano nagsimula ang tao, sino ang tunay na Diyos, paano sumunod sa tunay na Diyos, at paano magkaroon ng kaligtasan mula sa plano ng kaaway na dalhin ang tao sa impyerno. So, yun lang. Hindi lahat ng church pinag-uusapan ito. Some of the churches is mahirap magsalita, pero di ba ngayon ang sukatan ng successful na church ay maraming member, mataas ang tithes and offering, di ba? At maganda ang church building. Yan yung sukatan ng, successful. Wag ganon. Okay? Ang dapat church sa ngayon ay yung sinasabi sa Biblia, seek ye first the kingdom of God. Okay? God first or kingdom of God first ang inuuna. Amen? Pangalawa, naintindihan nila na we have two levels of life. Two sphere or what do you call this? Two kinds of world na ginagalawan. Yung tinatawag na physical world, nandito tayo ngayon, physical world, nakikita, at saka spirit world. Okay, ang spirit world ay yung mundo ng hindi nakikita, pero existing. Tama ba? Sinong naniniwala na there is a world of the unseen, hindi nakikita or perceived by senses, pero existing. Amen? Yung iba sabi lang, hindi, jack kita, jack pate, ha? Tama ba yung Ilocano ko? Jack kita, jack pate? So, ngayon, dito sa church, na nagtuturo ng salita ng Diyos talaga. Hindi nag-i-entertain ng tao. Magkaiba yun. Hindi ito yung church na Hollywood style. Di ba? Hindi ito yung church na parang club. Okay. When we say church, the assembly of the believers. So meaning, pag pumunta ka dito, you have the intention to learn. You have the heart to believe. Amen ba? And so, hindi ka lang nabubuhay sa physical world, which is parallel to yung sinabi ng Panginoon, okay, na man shall not live by bread alone. Kasi in the physical world, sinusustain natin ang ating body. Okay? Amen? Okay? Tapos na si King Solomon dyan nung sinabi niya, everything is vanity. Diba? Under the sun. Nothing is new under the sun. Walang bago sa silong ng araw, walang bago. Okay? Actually, naboring siya sa knowledge. Okay? Naboring siya. Sabi niya, everything is vanity. And He is the wisest man on earth who ever lived. At walang mas magaling sa Kanya.
sa katalinuhan at karunungan na ibinigay ng Diyos sa kanila. Right? Kaya uso ang word na Solomonic wisdom. Oh, di ba? Di ba? Pero binigyan ng bago yung word na yan. May bagong meaning yung Solomonic wisdom. Hindi ko makita sa dictionary. Yung mahilig mag-solo daw. Solomonic wisdom. Solomonic yan. Solomonic. Pag mahilig ka mag-solo, baka parang Solomonic ka na rin, di ba? Pero usually it's about wisdom of God. So, dito, napapakain hindi lamang sa physical. Ay, may pagkain dito, Pastor, malapit na. Okay? Na pagkatapos ng church, hindi ka na magugutom. Hallelujah. Pero may bayad. Diba? Kasi pag na-open yung canteen natin dyan at saka yung cooperative, alam niyo ba yung nagpupunta sa church, ang problema? Minsan, hindi nag-almusal. Tama ba? Oo. Pero at least, nagpupunta sila maaga kasi, grabe, di ba? Kahit isakripisyo yung tiyan kasi alam na nila, man shall not live by bread alone. Or either hindi nagising ng maaga, kaya walang almusal, di ba? So, minsan, ang kaaway nangungusap na habang nagpipreach ng Word of God, di naman, hindi ka nag-almusal, gutom ka na. Kung iniisip mong umuwi pa at magluto, alam mo, problema ka na ngayon, di ba? Hindi ka na makakonsentrate sa Word of God. Pero we will solve that in Jesus' name. Amen? Praise God. Yung iba nga dito, nag-inma na nga Eagles Nest Missions Academy. At least may, balita ko, nag-aambag ba kayo doon? May merenda ba kayo doon? Hindi pa. Sacrifice parang talaga, sacrifice. Okay. Pero, apurahin na yung ating kantin para hindi naman sila kawawa, di ba? Okay. After the inma, tumatagal pa. Hi, hello. Gumanda na, nagiging community. Hindi na lang siya church attender or attending ang ministry natin dito. We intentionally study the Word of God, which is a very good progress, di ba? And hopefully, pag namunga na tayo, baka talagang yung mga taong umaattend na hindi lang first service, sana natin ilalagay si Inma pag may first service, second service, wala na. Baka sa hapon na. Di ba? Kasi open naman sa hapon daw. Wala pa. So possible may afternoon service in the future. In Jesus' name. Kasi yung Inma, mahirap nang kunin yung lugar noon. Yung after the service, may Eagles Nest Missions Academy. Yung for the others na hindi pa narinig yon. So, going back, here, ano ba yung mga pinag-aaralan natin? Okay. Marami tayong dapat baklasin na mga tradisyon. Okay. At sa ating pag-aaral, dahil it's a Hebrew Bible, at ang pananampalataya natin ay galing yan, right? Habang itinuturo mo ang salita ng Diyos, tatamaan at tatamaan ang mga traditions and cultures na hindi angkop sa salita ng Diyos. Especially now, di ba? Nag-i-evolve ang culture. Di ba? Yung kultura noong unang panahon. Pag sinabing conservative, akala natin yung conservative, yung mahaba ang damit, mahaba ang buhok. But if you study conservative, ito ay movement ng mga tao na they want to conserve. Yun yung word. Hindi conservative na style of living. Pag sinabing conservative yan, hindi yung conservative na hindi siya gumagamit ng iPhone. Di ba? Hindi. Ang ibig sabihin ng conservative is to mga tao na they want to conserve good values. They want to conserve good relationship. They want to conserve good community. Yun yung meaning. Ayaw nilang ma-erode, mawala ng bagong kultura ng mundo. Nagbabago ang kultura. Amen ba? Baka hindi papayag kasi ang iba pag nagbigay ako ng example. Diba? Kasi ako, alam ko, naintindihan ko, noong panahon namin, ang hirap manligaw, maghabol ng babaeng hanapin.
Di ba? Tatambay-tambay ka dyan, hindi ka pinapansin. Tama? Oh, parang hindi kayo namuhay sa 1980s. Oh, no, ay nako. Magkakabarkada ang lalaki. Imagine, engineering ka, pupunta ka ng 3rd floor, 4th floor sa commerce para maghanap ng, di ba? Mga ganon. Oh. Sino dito, ay naku, itong mga bagong kabataan, hindi nyo na alam ang ibig sabihin ng baili. Oo. Meron pa ba yan ngayon? Meron pa rin. Yung pag dumadaan ka sa highway tapos merong palapalada, di ba? Tapos yung mga babae nandun nakaupo, naghihintay ng may I dance with you? Mga ganun, di ba? Meron pa ba yun? Meron pa ba yun? Parang corny na ang pupunta sa gano'n ngayon. Ba't ka nandoon? Tapos kahit putik pa, minsan kahit dusty pa, nandoon. Very dusty, tapos sasayaw-sayaw, di ba? May mga 7-in-1, mga ganon. Yung magaling ng 7-in-1. Oh, nagbago na yan. Hindi na yan alam ng mga kabataan ngayon. Ito pa, kahit kabilang barangay pupuntahan mo. Di ba? Alam lang mga kuwan natin yan. Now, ang ibig ko sabihin, time and culture is changing. Dati noon, gusto mo may makausap, pupuntahan mo pa ngayon, cellphone, group chat, group call. Kaya, tayong mga upper class, officially, we are declaring wala ng senior citizen sa WCC, sa Christ Our Life Ministries, at sa CCP. Amen? Ang tawag sa mga senior citizen mula ngayon ay upper class. Alright. Amen. Okay. At tayong mga kabataan ay underclass. Pero sisiguraduhin ko kayo, walang no class dito. Amen ba? So times and seasons, times and culture, it changes. Pero, yung mga magagandang bagay, ito yung problema natin, even in our families, we need to conserve. Yun yung one. Alam mo yung mga magagandang bagay, modern times, di ba ngayon nakaka-amaze pag yung kabataan ay nagbe-bless sa mga upper class? Oh, amen? Oh, pag nag-bless sa'yo yan, kahit hindi mo na sabihin ang age mo, alam mo na yun. Taga-upper class ka na. Oh, kasi di-recognize. Pero pumunta ka sa ibang community, hindi na uso yung blessed na yan. Tama ba? Okay. Noong unang panahon, ang blessed, ganyan. Tama? Pero sa atin, ang blessed, ganyan na. Meaning, inililihas mo na, pinagpipray mo na yung tao na humihingi ng blessing. Tama? Okay. At least, na-conserve pa rin yung asking blessing from the upper class. Tama? Okay. So, if we conserve those things, paggalang, respect to authority, di ba? Respect for our the older people, okay? Either Kristiyano o hindi. Respect for authority. Importante yan. Yung ating kapulisan, yung mga nasa namumuno sa atin. Right? Ano pa? Love for country. Marami ngayon, hindi na patriot. Wala nang pagmamahal sa bansa. Okay. 21 pa lang ngayon. Sigurado, baha ulit sa social media ng mga posting. Even the Christians in Manila nag-announce up 2 o'clock ata. 2 o'clock. So kung may plano kayo, may 2 to 3 hours na travel. Pero mainit. Ay, hindi, malamig-lamig, no?
Oo. Fight against corruption. Kaya lang na-infiltrate ng NPA yung isang lugar, kaya lipat sila doon sa Fort Bonifacio eh. Oo. Prayer ang gagawin daw. Prayer. O, di ba ganda? Prayer revival. Oh, amen. At anti-corruption. Tama naman yun. Oh, hindi naman yung manggugulo na magbabato ng kamatis. Yun yung mga yun, communist. Mababato ng itlog, kamatis, bili sila sa atin ng itlog. Ay, wag pala, fresh sa atin. Fresh. Alright. So, we need to conserve. At dito sa Bible, if you talk about conserve the right things and the right way of living, nandito sa Bible. Amen ba? At plinano ng Diyos yun. Actually, gumawa siya ng pinaka-importanting mga bagay na we need to remember. Okay. So, tayo, nung galing tayo sa relihiyon, matik palagi. New Year, ano yun? Paputok. Di ba? February. Oh, di ba? Ano ba? February, March. April. May. June, July. Ano yun? August. Pag-ulan. August hanggang September ngayon. September. October. Meron na hindi pinapraktis. Pero alam ko, hindi ko nababanggitin. Ilalabas mo sa bahay mo pa yun noon. Diba? October. November. Oh. Pag malapit ng November, kahit hindi mo natanggalin yung mga agyo-agyo ng bahay mo. Okay, so November, may doon sa amin minsan, ay akala mo, pagpasok mo, akala mo November na. Okay, so November 1, November 2. Okay, All Souls Day, All Saints Day. Pero yung isa doon, alam natin nasa demonyo yon. Bakit? Lahat ng puntahan mong institution, may mga demonyo eh. Diba? Sumasabay. Sila. Tama ba? Hindi? Oo. May mga nakamaskarang demonyo. Oh. Buti lang, nababawasan na yung mga bata, trick or treat. Tama lang. So November, December, alam mo na yan. Pag burn na ngayon, ang dami nang mabibiling ganyan-ganyan na ilaw. Di ba? So, maliwanag sa atin for how many years na yun yung tradition natin. Tapos sasabihin mo, born again ako. Kristiyano, anak ng Diyos. Sige nga, tanungan kita, what is Passover? Wala kang alam. Tama? What is Sukkot? O Feast of Tabernacle? Hindi mo rin alam. Tama? What is first fruit? Mali yung intindi natin doon. First fruit. Giving lang ang ating naintindihan doon. What is the Day of Atonement or Yom Kippur? Di ba? Hindi natin alam. Feast of Unleavened Bread. Hindi natin alam. So, paano tayo naging Kristiyano? Yun yung question doon. Bakit kaya sa tagal na natin, ulitin ko, ang Bible ay Hebraic setting, Hebrew Bible, na translate lang sa English. Ang mga apostles, prophets, ay mga Jews. Ang mga prophets of all Jews, setting ng Bible, Middle East, centered in Jerusalem. Yan ang kanyang epicenter ng Bible. Right? Lahat almost ang pinag-aaralan ay hango sa Bible pagdating sa church. Tama ba? Pero bakit pagdating sa piyesta ng Panginoon, I'm not talking about holidays. Hindi natin masyadong alam. Kasi hindi itinuklo. Yan ang problema. Okay? So, na-hijack yung dapat sabihin ng Lord, ipaalaala sa atin, napalitan ng tradisyon. Napalitan ng worldly holidays na hindi naman dapat isiniselebrate. So, tingnan natin ang Panginoon, ang salita ng Diyos.
Leviticus chapter 23, verse 1 and 2. All right, Leviticus chapter 23, verse 1 and 2. And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, concerning the feast of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocation. Holy, banal. Right? Even these are my feast. So ito ay tinatawag na feast of the Lord. So hindi ito mga Jewish holidays. Right? Hindi ito Jewish holidays. Ito ay feast of the Lord. Pero siniselebrate ito ng mga Hudyo. Right? The Jewish people. Ang tawag dyan ay feast or appointed times. Ito ay Lord mismo ang nagtalaga nito. Hindi gobyerno. Ito ay ibinigay ng Diyos sa Israel. Right? Kasi yan ang magiging tanong ng iba. Sa pang Israel yan. Diba? Hindi para sa atin. Okay, mamaya mo na. Right? Sa mga nakikinig na theologian. Right? So, ibinigay ng Diyos ang pesta na ito at ibinigay niya sa bansang Israel. For what? Because sa bansang Israel, ibinigay ang promise of salvation palagi. Inalagaan ng Diyos ang Israel, okay, na tao niya, people of God in the Old Testament. So ang buong mundo, of course, lahat ng tao created by God, pero in the Old Testament, pumili ang Diyos ng isang bansa. Right? Na inalagaan niya, kasi yung mga ibang bansa, pasaway, ayaw sumunod, ayaw nyo mga sumunod, okay, ito. So although, ang promised Savior, yan, hindi na ba interesado ang Diyos sa ibang mundo? Interesado siya sa buong mundo, pero isang bansa ang inalagaan niya kasi doon lalabas ang tagapagligtas. Maliwanag? Amen? So, para nakalinya ang Israel sa Diyos, ay unang gobyerno ng Israel ay theocracy. Theocracy meaning, ang Diyos ang hari, ang Diyos ang nasusunod, maging sa gobyerno nila. But later on, nireject nila ang kingship ng God, ng Panginoon, right? At nag-ask sila ng isang hari na tao, which is King Saul. Alam niyo yung kwento? Amen? May tatlong United Kingdom na, King Saul, King David, and then Solomon, and then na-divide na yung kingdom. So, parang nireject nila ang paghahari ng Diyos. Yan ang talagang nakasulat doon. They rejected God as their king. So anyway, dahil ang Diyos ay mahal niya ang bansang Israel at doon ang plano na lalabas ang tagapagligtas, which is from the tribe of Judah, kaya Jew, di ba? Yung Israel galing kay Jacob, pinalitan pangalan niya, Israel means the prince. Okay, because he prevailed with God. So, ano nangyari? Lumabas ang tagapagligtas sa tribe of Judah at walang iba ang ating Panginoong Jesucristo. So, yung nakasulat sa Old Testament, dahil ang sabi ng Scripture, all Scripture is given by the inspiration of God. Amen? So, lahat ng nakasulat dyan, kahit history ng Old Testament, salita ng Diyos dyan at very powerful. And we need to prove it. Dapat ma-experience natin yung sinasabing all Scripture. Yung iba kasi, na mga tagapagturo, ang pagtingin nila sa Bible ay parang newspaper lang. Alam niyo newspaper? Nakasaad lang dyan ang kwento, pero kwento na lang yan. At mamuhay ka nang naaayon sa kwento. Parang gano'n lang ang style nila. Meron nagtuturo ng ganyan. Kaya pag expert na nila yung logos or written word, alam na nila kung saan kunin-kunin, yung mga doktrina, okay na sila. Sa atin, it's more than that. We believe that the logos is powerful. Hindi siya newspaper lang na pagkatapos mong basahin at lumipas na ang date, wala na. Tama? Pambalot na ng alam na mga upper class yan. Okay, kasi yun, wala nang newspaper masyado, di ba? Social media na, ganun mo lang. Tapos, pag nagamit mo na, hindi mo na pwedeng pambalot ng tinapa yung iPad, di ba? Buti pa noon. Okay. So,
pero ang Word of God is alive, quick, and powerful. Logos, nakasulat. Kahit yung nakasulat, sunugin pa nila, hindi nawawala talaga, babalik at babalik. There was a time in history, right, na may isang tao na lahat ng known Bible kinonfiscate, sinunog, parang isang bundok. Alright, pile of Bible, sinunog talaga, sabi niya. Tapos naglagay siya ng marker, sabi niya, Biblio extinct 2. Meaning, wala ng Bible mula ngayon. Ganun siya kagalit sa Bible. Nung namatay siya, after 20 years, yung bahay niya mismo naging printing press ng Bible. Wala. Hindi niya pwedeng walain ang salita ng Diyos. So, logos pa lang, pinag-uusapan natin, the written word. How much more of the spoken word? Diba? Yung salita ng Diyos na binibigkas natin. Okay? So, the Word of God is quick and powerful, alive and active, sharper than any two-edged sword. Of course, Hebrews 4:12 yun. So, ano pa? Sabi ng Panginoon Kristo, the words that I have spoken unto you, they are spirit and they are life. Sino sa inyo dito ang mayroong mata, kahit na ipagawa nyo sa magaling na optometrist, na habang nagsasalita ako, yung mga litra ng sinasabi ko, nakikita niya. Maganda sana yun, di ba? Habang nagsasalita ko, lumalabas yung mga letra, nakikita mo, isuot mo yung eyeglass. Uy, meron na bang naka-invento ng eyeglass na gano'n? Kahit siguro gaano kagaling yung scientist. Di ba? Habang nagsasalita ako, may nakita ba kayo letrang nagpo-form, lumalabas dyan? Wala. Why? They are spirit. The words that I have spoken unto you, sabi ng Panginoon, they are spirit. Ito ang kagandahan, they are life. Kaya pag binabanggit mo ang Word of God, at binabasa natin, at napapakinggan natin sa bahay, may buhay dyan. Yung hindi na in love sa Word of God at walang salita ng Diyos na bahay, walang kabuhay-buhay dyan. Mararamdaman mo yung depression, pressure, yung talagang spiritual forces. Pero ang Word of God, pag binabasa at laging binabanggit, everyday dinideclare sa tao, alright? At maging mag-isa ka sa loob ng bahay mo, powerful yan. May tinatawag na, may isang preacher ang sabi niya, it can be impregnated in walls. Habang nagsasalita ka, dumidikit dyan sa mga walls. Yung salita. Hindi mo nakikita, pero dumidikit yun. It absorbed the power, the energy. Di ba? Yung ng salita ng Diyos. Ang unang-unang voice-activated na technology ay ang salita ng Diyos. Di ba ngayon, mayroong kwan ngayon, may mga invention ngayon na pagpasok mo sa lights, di ba? Okay, papalakpak ka lang, iilaw na. High-tech, di ba? Door open, yan, di ba? Pero wag kayong magpaalis ng ngipin muna kasi pagbalik mo sa bahay, door open, hindi mag-o-open yun. Hindi niya marirecognize yung boses mo pag medyo nag-swell yung bibig mo, di ba? Ingat lang, baka masyadong high-tech, hindi niyo na mapakinabangan yung bahay niyo. Okay? So, ang unang-unang voice-activated is actually ang salita ng Diyos, ang world of God, ang mundo ng Panginoon. Di ba? Nung creation, siya yung unang nagpakita ng technology na yan. Amen? Let there be light. And there was light. Siyempre, siya ay Diyos, kaya ang bilis, powerful. Tama? Pastor, ibig mo sabihin tayo, kaya din gawin yan? Let there be, ganon, tapos mangyayari? Hindi tayo Diyos. Hindi natin kaya yung ganon. Pero may power pa rin ang words natin. Tama? Nare-recognize mo yung negative at positive na words. Tama?
Okay. Para hindi kayo naniniwala. Sabihin mo sa iyong katabi, you look very good today. You look beautiful today. Oh, may power ba yan o wala? Meron. Oh, wag na natin sabihin yung negative kasi baka mabawi pa. Totoo yun. Totoo yun. May power ang words. Kaya yung mga nanghihina, pagbigyan mo ng word of encouragement, lumalakas. Tama ba? Kasi may power ang words. Yung iba hindi naniniwala dyan, pero powerful ang, lalo na pagsalita ng Diyos. Amen ba? Yung salita nga ng politiko, powerful eh. Tama? Kahit hindi totoo. Tama? Hindi naman lahat ng mga politiko sinungaling, di ba? Mayroon ding totoong politiko at ipag-pray natin sila. Amen. Yung mga sinungaling, ipag-pray din natin sila na hindi sana mangyari yung sinabi ni... alam nyo! Ipag-pray natin sila na mabago ang buhay nila. Huwag naman yung sinabi ni... Okay lang na isigaw nyo hindi kayo naka-online. Ako lang naka-online. Nanonood talaga yung iba. Ako naman, updated ng konti. Pag hindi nyo sinabi sa akin, hindi ko alam yun. Alright, so, powerful ang words. Amen ba? Okay, so, dito, ito ay Feast of the Lord. Ang author ay si Yahweh, pero ang bikas Yahweh. Alright? So, ang sabi sa Colossians 2:16-17, let no man therefore judge you in meat or in drink, or in respect of holiday, or of the new moon, or of the Sabbath, which are shadow of the things to come, but the body is of Christ. Now, may mga nag-i-interpret ng verse na ito na, let no man therefore judge you, na hindi na importante yan. Yan ang interpretation nila, wrong. Hindi sinabi na hindi importante yan. Let no man judge you. Meaning, lumipas na yan. Old Testament yan. Dapat ngayon, hayahay na ang buhay. No, hindi ganyan ang ibig sabihin niya. May mga Christians, okay, na sometimes they practice Old Testament culture and tradition. May mga Christians, alright, o believers, I should say believers, na pinipili ang pagkain. Okay? Meaning, yung iba kumakain ng bulalo, yung iba kumakain ng gulay. Sabi niya dyan ay, kung ang practice mo ganyan, huwag hayaan na i-judge nila kayo. Okay? Meaning, ba't mo ginagawa yan? Ano ang rason? You have the right to, hindi remain silent. You have the right to explain. Okay. So, bakit mo ginagawa yan? Pagdating sa pagkain, ang sabi dito ay, sino ang mahina ang pananampalataya at sino ang malakas ang pananampalataya pagdating sa pagkain? Nabasa nyo na ba? Hindi pa. Okay. Yung mga, ang kinakain ay gulay lang o vegetarian sila, mahina ang pananampalataya niyan tungkol sa pagkain. Yung mga mahilig sa seafood, ano yung seafood, di ba? I eat everything I see. Di ba? See food. Di ba? See food. So lahat ng makita niyang pagkain, kain. Basta nakita niya, kain. Di ba? Mataas ang pananampalataya nun. Kasi kahit ano na lang kinakain, hindi niya iniisip kung siya ay magkakasakit o hindi. Hindi niya iniisip kung siya ay ma-high blood o hindi. Basta masarap, kain. Mataas ang pananampalataya niya. Tama? Amen? Yung iba biglang nag-isip. Okay. So, ngayon, sabi niya, yung mataas ang pananampalataya, huwag i-judge or i-demean or huwag maliitin ang mga mahina ang pananampalataya. Amen ba? Yan lang kinakain niya. Walang sustansya. Gano'n. Siguro, wala namang nakasulat, pero baliktarin na rin natin. Sasabihin ng vegetarian, grabe yung pagkain niya ng bulalo. Hindi na magtatagal ang buhay niyan. Ganun, di ba?
So, pareha sila nag-iisip ng magkaiba ang isip. Tama? Yung isa, sabi niya, ay mahina, walang protein, walang sustansya kasi vegetable lang. Di ba? Sino ang meron dito na may kabayong laging nasa veterinarian? Meron na ba kayo nakitang kabayo na kumain ng ibang pagkain maliban sa grass? Kalabaw. Yung darak, di ba? Pwede yun. Darak, grass. Pero nung unang panahon, hindi masyadong darak. Grass lang. Yung kabayo, kaya ba ang lakas nun? Hindi. 1 horsepower. Doon kinuha yung horsepower na yan. Oo, yung lakas ng isang kabayo. Pero hindi kumakain ng bulalo. Tama? Alam niyo na. So, mahina ang pananampalataya, don't judge. Yung iba naman ay nagsiselebrate ng Sabbath. Yung popular ngayon nasa social media, si Charlie Kirk. Di ba? Isang Kristiyano na sa kanyang pagtayo ng katotohanan, siyempre may kasamang politics kasi yun, yung American politics. Hindi nakakaalam. Hindi pwedeng gibain. Sabi niya, prove me wrong. Walang magaling talaga sa as historian and apologist na baril. Okay, dahil tinitira niya yung mga 3 powerful na forces na gustong sumira sa Amerika. Na pag nagtanong sila, nasasagot niya at talagang kuhan. So yun, Sabbath keeper yun. Christian na Sabbath keeper. Do not judge. Nasa Old Testament yan. Okay. So, ano pa? Ay, bakit ganyan? Nagpa-practice siya ng Leviticus. Di ba? Alam niyo yung nagpa-practice ng Leviticus pagdating sa pagkain? Doon sa Leviticus kasi, nandoon yung mga pagkain na dapat kainin at mga unclean, mga hindi dapat kainin. Nandoon. Sineperate na. Pag sinabi separate, sanctified by the Word of God. Ang word na sanctified, separated already. So, sa Leviticus yun. So, kung may mga Kristiyano na nag-decide na Leviticus practitioner ako pagdating sa pagkain, alam mo na ang ibig sabihin noon. Hindi na siya kumakain ng mga yung mga masarap yun eh, yung hipon na malalaki, di ba? Lalo na pag magaling yung magluto. Amen. Ano pa? Talaba. Wag lang doon sa malapit sa bridge kasi alam mo na, tapunan yun ng kwan, tapos ang sarap ng talaba doon, di ba? Alam mo yung talaba, kung paano kumain? May bibig ba yun? Wala. Naka-open lang siya. So, seafood talaga siya. Kinakain niya ang lahat ng itapon mo doon, di ba? At yun ang sarap-sarap. Di ba? Na kinakain ng ibang tao. That's talaga ng pananampalataya. Scavenger. Di ba? So, sa Old Testament, Leviticus, meron ng nakaset na pagkain na tama para maging malusog. At meron na rin mga hindi dapat kainin. Old Testament yan. Yes. Pero mali ba pag mag-practice ka sa New Testament? Yes or no? I-practice ko. Gusto kong sundin yung sinabi ng Lord na ito lang ang kakainin ko. Gusto kong maging healthy. Okay ba o hindi? Okay. Kasi hindi part ng salvation yan. Hindi part ng eternal salvation. Pero part yan ng salvation ng body mo. Tama? Maliligtas ka sa hospital. Parang hindi kayo naniniwala. Maliligtas ka sa doktor. Pag sinunod mo ang Leviticus na style ng pagkain. Tama? Kasi maganda yung lifestyle doon. Itinuro talaga. Kaya nga haba nga ng buhay ng mga tao noong unang panahon. Alright. So ngayon, pagdating sa culture and practice sa community at sa spirituality, alright, ang Panginoon ay nagbigay ng feast. Ang tawag sa Hebrew ay moedem, okay, or appointed time, or fixed meeting, or set season, or divinely ordained assembly. Yan yung meaning ng moedem. Moedem ay appointed time. Alright, so,
sabi ng Genesis chapter 1 verse 14, the same term used in Genesis 1:14 when God created the sun, the moon, and the stars, and let them be for signs and for seasons. Yung seasons doon, moedem. Okay. And for days and years. So, hindi ito holiday lang. Ito ay umiikot. At dapat maintindihan natin ang Hebrew mindset pagdating sa perception ng time. Alright. Ganito yun, explain ko. Medyo, siyempre, mabagal ng konti dahil in-explain ko mabuti para hindi sayang yung aking pagsasalita. Yung perception of time, may tinatawag na linear. Di ba? Linear. Meaning, point A to B, kalibutan ang nakaraan, linear. Pero sa mindset ng Israel, hindi siya linear. Mag-isip ka ng spiral na hagdanan. Sinong nakakyat na ng hagdanan na nakakahilo? Yung man yan. Spiral. Kasi maliit yung lugar, yung walang landing. The best way is to maglagay ng spiral na hagdan. Tama? O, ikot ka. So, pero doon ang sample na makita natin, ganun ang pananaw ng Israel sa time nila. Hindi siya diretsong ganyan. Right? Spiral siya, pero going up. Alright, ulit natin. Ang time sa kanila is spiral, pero going up. Right? So, pag nasa timeline ka na ganon, umiikot ka lang, kasi parang January to December, di ba? Sa kanila, merong feast. Umiikot sila sa feast na yon. Right. So, yun yung Hebrew time, sa mindset ng time. So, every time dumaan ka sa point na yon, you can look backward. Tama? Kung saan ka galing. Tama ba? Okay. Pag hagdan na, pag ganun na, mahirap nang tignan. Minsan, you can look back, tapos pag ikot mong ganyan, nasa next level ka na. Pero you can still see yung nakaraan. Tama? Okay. Pag-isip tayo ng ganun muna. Yung backward is to remember the goodness of the Lord. To remember the covenants of God. Amen ba? Maraming Kristiyano, pag hindi mo alam yung style ng pag-iisip na ganyan, maraming nakakalimot ng ginawa ng Diyos sa buhay nila. Pero sa Hebraic mindset, hindi nila makakalimutan. Inire-remind palagi yun. Nature ng tao makalimutin. Lalo na sa utang. Okay, wala dito yan. Now, yung upward na pag-akyat mo, worship. Right? So imagine you, yourself going into a stair, right? And you always see yung pagpataas, you are making a nakaka-advance ka. So, i-note nyo na lang, backward, you can see, and remember, upward is worship, forward is prophetic. Prophetic. Kita mo, mangyayari, nangyari na, pwedeng mangyari. Kaya may kasabihan tayo na, para napapansin ko, history repeat itself. Tama? Di ba, kunyan? Parang naiulit lang yung history. But no, we progress. Hindi tayo bumabalik sa original point. Pero every time na umikot ka, ito yung original point. Kaya lang, hindi yung nasa baba yung original. Next vantage ka na. Next level ka na. Amen! So dapat, ang approach natin sa Diyos, ang ibig sabihin ng feast of God, the Lord, is memorial and rehearsal. Memorial, kasi naalaala mo ang ginawa ng Diyos. Okay? Nakabutihan sa atin nung iniligtas ka. Kaya, tingnan nyo yung communion. Do this in
Oh. So wag natin kalilimutan. Importante ang to remember what God has done in your life. Kaya number one, kahit kulang pa ang Word of God na isi-share mo o hindi ka pa magaling sa soul winning o pag-share ng Word of God, importante, alright, yung testimony mo. Yung paano ka binago ng Lord. Amen ba? Okay, so, thinking that way, we remember what the Lord has done. Ang pangalawa, rehearsal, while we are doing this, at nare-remember mo, why? Kasi mayroong gagawin. Alam niyo, ibig sabihin ng rehearsal, di ba? Yung pag mayroong kasalan, di ba, may mga iba, well, may mga instant na kasal. But yung standard na kasalan, di ba may rehearsal? Tama yun? Graduation, may rehearsal? Oh. So, habang tayo ay gagawin yung feast ng Panginoon, at ituturo natin yun, at the 7 feast of the Lord, we are remembering what the Lord has done in the light of Christ, and then at the same time, we are rehearsing for the future. Oh, amen. Praise the Lord. So, ano ang purpose ng Feast of God, the Lord? Nasa introduction ako para next week sana may simulan ko yung at least isa. Okay. So, Exodus chapter 13 verse 3. To remember His mighty acts. Remember this day in which you came out from Egypt. Yan. Out of the house of bondage. For by strength of hand, the Lord brought you out from this place. Kita nyo, hindi lamang Israel ang nakaka-remember ngayon, pati tayo. Hindi, alam natin, pero hindi natin na-remember yung time. Tama? Sila, pag dumating yung buwan na yon, nagsiselebrate talaga sila. Paano sila pinalaya ng Lord? Okay, Christian experience. Sino sa inyo dito ang nagsiselebrate ng birthday? Yes, every month sa WCC at saka sa Christ Our Life Ministries, lahat ng may birthday sa buwan na ito, may cake. Okay yun, maganda na yun na nasimulan. Tanong, next. Sino sa inyo dito ang nare-remember kung kailan tumanggap sa Lord? So, ngayon, pag Kristiyano ka, dalawa dapat ang birthday mo. Oh, physical birthday ang pinanganak sa laman ay laman at spiritual birthday ay pinanganak sa espiritu ay espiritu. Both ay importante. Kasi walang spiritual birth na hindi ka ipinanganak sa lupa. Amen ba? Pero kahit ipinanganak ka sa lupa, pag hindi ka ipinanganak sa kaharian ng Diyos, you cannot see or enter the kingdom of God. So equally dapat sinicelebrate natin. If you want to remember what the Lord has done, yung iba, hindi alam kung kailan. Siyempre, exact time, exact date, yung iba hindi na maalala. Ako alam ko pa rin, second semester ng 1982. Semestral break, 1982. Yung day, nalimutan ko na. Okay? Basta yun ang aking spiritual birthday. September, the time that I surrendered my life to the Lord Jesus Christ, 1982. Sinong ipinanganak na muli nung pababa na 1982? Meron ba na born again 1981 pababa? O kailan nyo tinanggap ang Lord? Mayroon ba? Wala? Wala? So ako yung pinaka-senior, ako yung pinaka-upper class nyo dito? Okay. So spiritually, at least alam ko ako yung pinaka-upper class. Tama ba? Mahirap banggitin yung senior talaga ngayon, ha? Okay. So I received the Lord Jesus Christ in 1982, second semester. After I went out from doon sa school namin. Kasi semestral break yon. Okay. Exodus chapter 12 verse 26 to 27. To teach the next generation. And it shall come to pass when your children shall say unto you, what mean ye by this service? Pag nagtanong ang inyong mga anak, ano itong ginagawa natin? Ano itong worship service na ito? What is this?
Then you shall say, it is the sacrifice of the Lord's Passover. Okay, yan patungkol sa Passover naman. Ito ay sakripisyo ng Panginoon, yung Passover ng Panginoon. Then you explain. So, to teach the next generation. Next, to prophesy the Messiah's work. Prophesy. Yung ibang feast dyan, alright, spring feast, first coming, at yung fall feast ay second coming. Hindi natin nagtitindihan masyado yung spring at saka fall kasi tayo, sa ibang bansa kasi may 4 na season. Tama? Tama? Ano na yon? Yung mga taga US. Meron din sa di ba? Spring, summer, fall, and then winter. Sa Pilipinas, 2 lang. Tama? No. Hot and hotter. Okay, di ba? Tignan nyo, kahit na hindi masyadong maaraw, hot pa rin. Tama? Paglabas, dito lang naman ang cold eh. Lalo na dyan sa 2 air condition na yan. Dito, hot. Sa likod, hot at cold na kayo dyan. Pero paglabas nyo dito talaga mainit. So, anyway, baka maniwala yung iba sa Pilipinas, hot and hotter, tapos ilagay sa Facebook. Yun yung una lang ang 4 seasons. Kung gusto nyo maintindihan ng 4 seasons, yung simple lang, bumili na lang kayo, meron sa 7-Eleven, 4 seasons. Maraming Pilipino, yun lang ang alam na 4 seasons. Tama, inumin. 4 seasons, inumin yan. Pero masarap naman. Okay. Last, to call God's people into His presence. Tinatawag ang Feast of the Lord na Holy Convocation or Hebrew, Mikra Kodesh. Ibig sabihin, a sacred assembly for worship. Mikra can mean also rehearsal, implying the feast where magkakaroon ng dress rehearsal. We are preparing for the second coming. Every time. Okay. Okay, let's hintayin natin mag-settle yung mga bata. Alright. Every time, nagsiselebrate tayo ng feast. Kasi ito ang iniisip ko. Pag naintindihan na natin yung feast ng the Lord, feast of the Lord, sana alamin natin paano natin i-celebrate in a simple way. At every time mag-celebrate tayo, okay, ng feast of the Lord, kasi we will align ourselves sa Hebraic mindset, natututo tayo, nabubuksan ang mata natin ng preparation for the second coming. Sino naniniwala may second coming? Sinong nagpiprepare? Sigurado kayo? Okay? Kasi marami ngayon, they believe on the second coming. But only few are preparing. Walang pinag-iba yan sa, ayaw kong banggitin, baka may nakakarinig sa akin taga Marikina, di ba? The big one. Alam mo yun? Oo. So, there is a coming, the big one sa, yung fault meaning, bitak sa silong ng lupa, na pag gumalaw yun, big one, at magkakaroon ng grabing lindol sa area na yun. Ngayon, ang tanong, may nagpiprepare ba? May nakikita ba kayong balita kahit sa social media na everyday meron silang simulation drill na pag may dumating na earthquake, alam na nila ang gagawin nila. Sige, punta na tayo sa Pangasinan. Meron din tayo dyan sa bandang West Philippine Sea. 25 kilometers away from Bulinaw. Ngayon, 20 to 25 kilometers away. May malalim dyan na fault. Kaya ako hindi na aburido dyan sa mga itinatayo ng mga Chinese. Yung mga pag-occupy nila unti-unti. Kahit anong gawin nilang itabon dyan, pag gumalaw yung fault na yan, wash out lahat yan. Yan, totoo dyan. Now,
walang preparation. Di ba? Pag may tidal wave dyan, napiprepare ba yung mga taga Dagupan? Di ba? Yung mga bandang coastal. At least tumaas na yung Dagupan doon lang sa Siniminto. Pero napunta yung tubig doon sa mga hindi pa tapos. Tama? So, nung pinag-aralan yan, unti-unting lumulubog. Nalimutan ko na yung ilang sentimetro every year. Okay, ang Dagupan. Buti na nagtambak ng kalsada, kaya yung mga first floor na grocery naging basement. Kalahating basement na ngayon. Anyway, Dagupan will survive. Let's pray. But, ang sinasabi ko ay, many are believe na ito nga ang pwedeng mangyari, but kunti ang nagpe-prepare. But for us, the reason why pag-aaralan natin ito, because magiging conscious tayo sa muling pagbabalik ng Panginoon. Yung ang dinidesire natin, yung pagbabalik ng Panginoon. Yung talagang, oh, hallelujah. Diba? Marami ngayon, pag sinabi mong, babalik na ang Panginoon. Diba? Sasabihin nila, wag mo na, Lord. Hindi pa ako nakatagpo ng forever. Diba? Yung mga iba dyan. Okay. Sometimes we value things more of this earth rather than spiritual things. Why? Kulang pa sa aral yon. Pero yung mga malaki-laki ang utang, dalating ka na sana, Lord, kahit mamaya o bukas na. Di ba? Kasi dito ang pananaw kasi hindi sa scripture, yung situation dito sa lupa. Sana mamotivate tayo. Lord, I want to see your appearing. I want to see your coming. I want to see you. Kung hindi ko man maratnan yun, Lord, alam ko, I am sure, right, na I will rise again from the dead. You will raise me up again from the dead. Amen ba? Praise God. Dapat yun ang pananaw natin. Habang wala pa yun, magpe-prepare ako, maghahanda ako, gagawin ko ang ipinagagawa mo. Amen. Praise God. So, yun ang paghandaan natin. Hallelujah. Ang feast na ito ay hindi natin pag-aaralan dahil pag-aaralan mo yung ugali at tradisyon at kultura ng Israel. No. We will see the feast of the Lord in a filter, in a messianic viewpoint. Ano ang itinuturo nito tungkol sa Panginoong Kristo? Meaning, Messiah-centered ang approach natin. Tulad ng pagbabasa ng Bible, dapat every book, nakikita mo ang galaw ng Panginoon. Ang tawag dyan ay Christocentric. Christocentric Bible study o Christocentric viewpoint. Hindi ka lang nagbabasa ng history. Pero isang book dyan na wala kang makitang patungkol sa Diyos. Patungkol lang sa Israel lang talaga. Pero makita mo ang galaw ng Diyos. Alright? At ang lahat na niya, ang sabi dito ay, they are shadows of the things to come. Shadow. Anong ibig sabihin ng shadow? Sino nakakita na ng anino na walang reality? Okay lang yung taong walang anino, di ba? Sa tanghaling tapat, walang anino. Tama. Pero yung may anino kang nakikita, pero wala namang may problema yun, tama? Kung ano-ano aninong nakikita, pero wala naman na tao, tama? Okay. Now, the Old Testament is the shadow of the things to come. So, meaning, mayroong mas reality na buhay na sa Old Testament, shadow. Pag sinabing shadow, hindi perfect. Pero alam mo ang form. Alright? Well, nakakita ko ng shadow kasi nakala mo aso, pero kamay lang pala yun, di ba? Shadow. Ganon. Pero, in the right sense of seeing, they are shadows of the things to come. Meaning, itong reality ng Old Testament, reality talaga yun ay nagbabadya ng mangyayari sa future na mas maganda. Kung maganda,
Yung iba sabi na, saan mo gustong mabuhay? Yung sa Old Testament o New Testament? Sabi na, gusto ko sa Old Testament. Yung may mga propeta, tapos yung panahon, kailan sa panahon? Panahon ni Elijah. Bakit? Doon sa panahon ni Elijah, grabe, makakakita ka ng apoy bumababa mula sa langit. Di ba? Sa iba sabi, gusto ko sa panahon ni Moses. Bakit? Kasi sa panahon ni Moses, yung dagat nahahati. Spectacular. Tama na? O yung iba, sa panahon ni propeta, ganito, Elisha. Ha? Bakit? Pati bakal lumulutang. Sa ibabaw ng tubig. Ngayon, mabibigat na yung lumulutang sa ibabaw ng tubig, di ba? Barko na. Oh.
Bakit? Pwede. Pero ang konyon ay merong scientific explanation. Energy direct. Energy kwa yun na pag dinirect, parang laser. May mga bahay doon na hindi naapektuhan kasi blue ang kanilang roofing. Totoo yun. Kumuha ka ng laser. Yung laser na hindi nakakamatay. Yung laser lang, yung ilagay mo sa blue. Meron ba tayong pointer? Ikunin mo, i-explain ko para at least maintindihan nila. Last na ito para at least maniwala kayo sa sinasabi. Pointer, please. Yung pointer, laser ito, pero hindi nakakamatay ito. Nakakasira lang ng mata pag dinirect. So, don't put sa mata. Okay. Para at least may kunti tayong, alam kung ba't sasabihin ko ito? Dahil in the last days, yung Antichrist, may false miracle. Yung Antichrist. Kaya din niyang magdala ng apoy sa lupa. Nakasulat sa Revelation yon. Alright? So, huwag tayong magpapadaya sa modern science na gagamitin nila mamaya na parang may Jesus na bumababa mula sa kalangitan. Drone technology. Tama? Hologram technology. Yan yung gagawin ng Antichrist. I'm trying to research now on the technology of the Antichrist kung paano niya i-deceive ang mga Kristiyano. Marami siyang pamamaraan. Ang ginagawa natin, ini-inform natin ang mga tao. Tulad ngayon, ilan na nakakaalam na huwag kang magpapatatak dapat kasi pag nagpatatak ka, hindi ka na maliligtas. Kontrolado na ang utak mo. Kukunti pa lang, tanongin nyo sa mga barangay people, hindi yan ang usapan. Ang usapan ngayon ay budget. Tama? Nasaan na yung ilaw natin? Ha? Hilaw yan? Okay. Di ba? Lumilitaw. Kasi paderi yan. Bakit hindi sharp na siya ngayon? Okay. Iharap mo ito, iharap mo sa kanila.
ang mga gadget, hindi nyo nakikita may blue light. Yan. Kaya bumili ako ng eyeglass na panlaban sa blue light kasi nasisira ang mata mo. Tama? Wala.